step by step nating i-discuss itong mga importanteng command, itong mga basic command sa AutoCAD. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Subukan natin yung break. Halimbawa, meron akong rectangle dito. Gusto kong alisin yung isang side ng rectangle, no? Gusto kong alisin itong isang side na ito. Meron tayong command na break, or ang shortcut command niya is BR naman, no? O ise-select ko yung ibe-break na rectangle. Tapos sa baba dito sa command line, meron tayong option na first point, no? Okay, click ko yung first point. Ang first point dito sa end na ito, yung second point dito sa kabila. Ito na break yung rectangle, no? So pag kinlik natin ito, buo pa rin siya, no? Kaya lang break yung isang side, no? Ayan yung break command, no? Halimbawa, meron kayong circle. O ito na lang, no? Gusto nyo alisin yung isang quadrant, no, ng circle na ito. Kung hindi nyo alam yung break, baka ang gawin nyo, gawa kayo ng line dito. Tapos ititrim nyo. Ayan na. Mag-e-erase pa kayo. Mag-e-erase pa kayo ng boundary, no? Ayan yung disadvantage ng trim, no? Gagawa kayo ng boundary, then ititrim nyo pa. Samantalang kung alam nyo yung break, hindi nyo na kailangan gumawa ng line na boundary. Diretso na. So, BR, select lang ito. Tapos, merong first point. Ang first point, itong quadrant na ito. Ang second point ito. Ayun, no? So, na-break siya. Okay? So, wala nang line na boundary para i-trim. So, diretso na. Parang ganito sa line, no? Kung sa line natin na gagamitin. Halimbawa, may line tayo rito. Kung gusto kong putulin itong line na ito, no, magmula hahatiin ko siya. So, kung hindi natin alam yung break, baka gumawa pa kayo ng line na isa pa para maging boundary. Tapos, ise-select nyo yung mga line. Tapos, tatype nyo TR o trim. O, i-erase nyo pa yon. Gagawa pa kayo ng boundary, i-erase nyo pa, no? Samantalang kung break, mas mabilis. Okay, so BR, select ito. Tapos may first point sa baba, ang first point sa kabilang dulo, ang second point kung sa gitna nyo i-click. Ito na yon, no? So nahati yung line. So ganun ang break, no? Mas mabilis siya. Kung nagustuhan nyo po yung naging topic natin, wag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.